sa bunwagang pambalitaan ng UNTV, si Jun Soriao, si Angela Lagunzan, at si Monica Veralio. Magandang hapon, Pilipinas. At sa buong mundo, ito ang balita. Janet Lim Napoles nangakong sasabihin ang lahat ng lalaman hinggil sa pork barrel scam kapalit ng pagsasailalim sa Witness Protection Program ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Mga jeepney operators, itinanggi na may transport strike sila ngayong araw. Sunog sa Manila Pavilion Hotel, pinaiimbestigahan ng Department of Justice sa National Bureau of Investigation. Iba't ibang unit ng Philippine National Police naka-full alert na para sa seguridad ng mga magbabakasyon ngayong tag-araw. College degree ipinanukala ng consultative committee na gawing isa sa mga requirement sa magiging mambabatas. Wishful Kimberly Baluzo natuklasan ang iba pang kakayahan sa pag-awit sa pamamagitan ng Wishcovery. Una sa ating mga balita, inamin ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II na nakausap niya ng personal si Janet Lim Napoles. Nangakuan niya si Napoles na sasabihin ang lahat ng nalalaman hinggil sa pork barrel scam. Ito ang balita ni Rosalie Cos. Handang ibunyag ni Janet Lim Napoles ang lahat ng nalalaman kaugnay ng pork barrel scam. Ito umano ang pangakong binitiwan ni Napoles kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre nang personal nitong makausap ang tinaguriang pork barrel scam queen. Ayon kay Aguirre, ito ang dahilan kung bakit isinailalim nila sa provisional admission sa Witness Protection Program ng Department of Justice si Napoles. Subalit tumanggi na ang kalihim na edetalye ang napag-usapan. When did you meet her? Mga 2 months ago. Yun ang nangyari sa amin. Huwag natin yung mga detalye. Hindi naman kinakailangan yun. Basta nagharap kami, sinabi niya sa akin, I'm going to tell all. Lahat ng may kinasasangkutan dito sa PDAP scam nito, sasabihin ko lahat yan. Pero ayon kay Aguirre, bago tuluyang maipaisailalim ng WPP ng DOJ, dapat munang masatisfy ni Napoles ang hinihinging kriteriya ng pamahalaan. Dapat ding mapatunayan na siya ang least guilty sa kaso. Lahat ng sasabihin ni Janet Napoles, lahat ng gagawin niyang ng affidavit will be assessed by the WPP, and that is the only time when we are going to decide whether to accept her or not under the WPP. Bukod dito, hindi naman itinanggi ng kalihim na nagkausap sila ng Executive Secretary Salvador Medeldea at Attorney Stephen David ang abogado ni Napoles sa Malacanang kaugnay sa paglilipat ng kustodiya sa tinaguriang pork barrel queen mula sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City patungo sa DOJ. Hindi sang-ayon si Aguirre na basta lamang ilipat ng kustodiya si Napoles. Opinyon ni Aguirre at Medeldea magsumite ng motion sa Sandigan Bayan ng kampo ni Napoles. Hindi naman legal advice yun eh. Actually, he talked to E.S. Medeldea to appeal. No, may opinion that we at the DOJ could not. He would want to say that since I am under the office of the President as a Department Secretary, he could appeal my opinion to the Executive Secretary. That's as simple as that. All right. I mean, lawyer speak. So what do you call that action of the ES if it's not giving legal advice? He was asked by Attorney David if he could overrule me. Mm-hmm. He said he could not. But it's not giving legal advice. What is it, sir? He's just giving his opinion. Itinanggi naman Executive Secretary Salvador Medeldea na pinayuhan niya ang abogado ni Napoles na magsumite ng motion sa Sandigan Bayan para mailipat ang kanyang kustodiya. Nanindigan naman ang Malacanang na hindi ito nanghihimasok o si Pangulong Duterte sa usapin hinggil kay Napoles at ipinauubaya sa DOJ ang desisyon kung tuluyan bang tatanggapin ang tinaguriang pork barrel queen sa WPP. Rosalie Cos, UNTV News and Rescue, Malacanang. Pinabulaan na ng 2 mataas na opisyal ng Bureau of Customs na tumatanggap sila ng suhol mula sa mga importer upang mapabilis ang paglalabas ng kanilang kargamento.
Samantala, wala namang nakikitang matibay na ebidensya si Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Richard Gordon laban sa mga tao na sangkot umano sa korupsyon sa BOC. Ito ang balita ni Nel Maribuho. Itinanggi ng dalawang Deputy Commissioner ng Bureau of Customs na tumatanggap sila ng tara. Taliwas ito sa binulgar ni Senator Panfilo Lacson sa kanyang privilege speech noong August 2017, nakabilang umano sina Deputy Commissioner Edward D. Buko at Natalio Icarma III sa mga tumatanggap ng payola upang mapabilis ang paglabas ng mga kargamento. I vehemently deny the inclusion of my office and my name. As you have shown, syndicates we are up against are deeply entrenched, well-funded, and politically connected, and highly influential. Aminado naman si Senate Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon na wala pa siyang nakikitang matibay na ebidensya laban sa mga personalidad na nasa tara list ni Senator Panfilo Lacson. Walang naglabas ng ebidensya kasi I wish Senator Lacson had come out. Sa kabila nito, itutuloy naman ng BOC ang kanilang investigasyon sa mga umano'y sangkot sa korupsyon sa Kawanihan. This will cover not just those that were revealed by Senator Lacson, those mentioned by Senator Lacson, but also those who are doing it that who were not mentioned. Nel Maribuho, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines. Sa iba pang balita, tinanggi ng ilang jeepney groups na nagsagawa sila ng tigil pasada ngayong araw, kaya ipinagtataka ng mga ito kung bakit sila ang inadahilan ng Malacañang sa pagsuspinde ng klase kanina. Pero depensa ng tagapagsalita ng Pangulo, naniniguro lang ang pamahalaan. Ito ang balita ni Mon Hokson. Sinuspindi ng Malacañang kaninang tanghali ang pasok sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa buong Metro Manila. Ayon sa inilabas na memo circular, ito ay upang maiwasan na ma-stranded ang mga estudyante dahil sa transport strike. Subalit nagtataka ang ilang transport group dahil wala naman silang inorganisa na tigil pasada ngayong araw. Ayon kay Pisto National President George San Mateo, taktika lamang ito ng Malacañang. Ang tingin namin, yung Malacañang naglilikha ng confusion, deliberately malicious na confusion sa ating mga kababayan para magpanic, no, at maglikha ng galit sa ating mga kababayan laban sa mga driver. At ang pinakamabigat, maglikha ng atmosphere para i-crackdown ang mga driver. Subalit ayon sa Malacañang, hindi totoo ang mga paratang ni San Mateo. Hindi po namin alam kung anong plano ng piston. Inanunsyo nila isang linggo gaya nata no, or nagbabanta sila na patuloy ng mga strike, no. So naniniguro lang po ang presidente. Hindi ko po alam kung anong taktikal sinasabi nila. Nakiusap naman ang ibang jeepney operator sa pamahalaan na huwag suspindihin ang klase at sila ang maniniguro na mayroong masasakyan ang mga estudyante. Tatakbo kami, huwag lang talaga kami sasaktan kasi lalaban ang mga super ko dahil kailangan mabuhay sila. Dahil agree naman kami sa lahat ng modernization at inaayos na namin ito, ano pa? Anong dapat? Ano bang gusto nilang mangyari sa bayan natin? Magulo? Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, hindi totoo ang sinasabi ni George San Mateo na naging matagumpay ang kanilang transport strike kahapon. Nakiusap ang LTFRB kay San Mateo na tanggapin na ang modernization alang-alang sa mga commuter. Because the only way to go here, and this is a message to George, is to embrace the modernization program. No? Hindi natin haharangin because harangin natin ng tigil pasada. Sino ang nagpipirwisyo? Ang mga mananakay. Plano namang ituloy ng LTFRB ang pagsasampa ng kaso hindi lamang kay San Mateo, kundi sa iba pang mga jeepney driver na napatunayang sumali sa tigil pasada. Simula noong nakaraang taon, tatlong beses nang nakapag-organisa ng tigil pasada ang grupong piston sa buong bansa at dalawang beses namang nakasuhan San Mateo ng LTFRB. Mon Hokson, UNTV News and Rescue, Quezon City. Nagkilos protesta ang ilang empleyado ng gobyerno sa harap ng Department of Budget and Management kaninang umaga. Tinututulan ng mga ito ang Joint Circular No. 1 ng DBM, Civil Service Commission at Commission on Audit dahil ginagawa nitong malabo ang kanilang pag-asa na maging regular sa trabaho.
Anila, nakasaad sa circular na sa mga agency na kukuha ng empleyado ang mga ahensya ng gobyerno. Kung hindi sila matatanggal, lalo na't hindi ma-absorb sa agency, sila kung ma-absorb man, mananatili pa rin kontraktual. Hindi sila gagawing regular. Naka-alerto na ang pambansang pulisya para sa seguridad ng mga magbabakasyon ngayong tag-araw. Nagbigay na rin ng ilang tips ang PNP kung paano makapag-iingat ang publiko sa kanilang pagbiyahe. Ito ang balita ni Lea Ilaga. Naka-full alert na ang National Capital Region Police Office o NCRPO, ilang regional offices at iba pang units ng Philippine National Police kahit walang namomonitor na banta sa seguridad ngayong bakasyon. Upang maalalayan at maingatan ang mga magbibiyahe, 1,500 tauhan ng Highway Patrol Group ang itatalaga sa mga major roads, lalo na sa mga lugar na may maraming insidente ng carnapping. Naka-alerto rin ang PNP Maritime Group sa mga karagatang sakop ng Pilipinas, lalo na sa southern backdoor ng bansa, at maging ang PNP Aviation Security Group ay nakatutok sa mga paliparan. Kayo mismo po yung mag-impake ng mga gamit nyo para alam nyo po kung ano talagang laman. Bawal po yung mga weapons, deadly weapons, bawal po yung bala at saka yung baril na walang kaukulang papeles. Bawal din po yung mga liquids beyond 100 ml. Ang PNP Health Service ay nakatutok din sa mga common diseases ngayong tag-araw. Magpapakalat naman ng mga tauhan ang PNP Drug Enforcement Group sa mga malalaking tourist destination sa bansa na madalas nagkakaroon ng bentahan ng illegal na droga gaya ng ecstasy. Ayaw natin mabiktima uli yung mga kabataan natin sa mga party drugs like what happened sa SM MOA. Ayon sa tagapagsalita ng PNP, bukod sa mga seaports, airports, terminal at simbahan, 3 rehiyon din sa bansa ang kanilang tututukan dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga turista. Like Region 7, Region 11 and Region 4B, maraming naka-full alert tayo doon. And when we say full alert, all personnel should be on duty except for those who are on medical leave. Upang makapag-ingat, payo ng PNP sa publiko, kapag sasakay sa mga pampublikong sasakyan, iwasan ang pagsusuot ng mamahaling alahas o magdala ng malaking halaga ng salapi. Ingatan rin ang mga gadgets. Iwasan ang pagdadala ng maraming gamit. Maging maaga sa terminal upang makakuha ng maayos na pwesto. At kung may mapapansin kahinahinalang bagahe o kilos ng mga tao, agad itong ipagbigay alam sa mga otoridad. Sa mga gagamit ng sariling sasakyan, siguraduhing nakakondisyon ito bago bumiyahe. Lea Ilagan, UNTV, News and Rescue, Camp Crame. Mahigit 1,000 bus ang binigyan ng special permit ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board bilang paghahanda sa bulto ng mga pasaherong bibiyahe sa susunod na linggo. Handa na rin ang mga expressway sa Luzon para sa inaasahang holiday exodus. Ito ang balita ni Joanani. Mahigit 300,000 mga sasakyan kada araw ang dumadaan sa North Luzon Expressway at Subic-Clark-Tarlac Expressway ayon sa Metro Pacific Tollways Corporation. Ayon sa MPTC, inaasahang madaragdagan pa ito ng 45,000 mga sasakyan sa pagsapit ng long holiday sa susunod na linggo. Kaugnay nito, tiniyak ng NLEX, Esitex at Cavitex na handa na sila para sa inaasahang pagdagsa ng mga motoristang babiyahe simula sa March 28. Upang maiwasan na mahabang pila sa mga toll booth, bubuksan ng MPTC ang mga toll collection points. Kabilang na sa mga ito ang Balintawak, Mindanao Avenue, Bukawe, Santa Ines, Tarlac at Subic Tipo Toll Plaza. Magde-deploy rin ng mga ambulance teller sa Cavitex para sa mas mabilis na toll transaction. Magkakaroon rin ng mga motorist camp sa naturang mga expressway kung saan maaaring ma-avail ang libreng tawag, wifi, tubig, basic mechanical at first aid ng mga motorista. Buong pwersa ring naka-duty ang kanilang mga traffic at security personnel upang umayuda sa mga motorist ng mangangailangan ng tulong sa daan. Noong nakaraang taon, natapos na ang ilang expansion projects sa NLEX, kaya naman asahan na nila ang mas maluwag na trapiko ngayong taon. Samantala, mas pinaigting na rin ngayon ng MPTC at Department of Transportation ang interoperability sa ilang mga expressway.
nagkaroon na kami ng adjustment sa system so that yung mga may RFID sa Southern Expressways, pwede nilang i-register yung same RFID sa EasyTrip para yung RFID na yon ma-accept na rin in NLEX, SETEX, and Cavitex. Mula sa kanilang bahay sa Batangas, nagtungo kanina sa customer service ng NLEX si Mervin Lagutang upang i-enroll ang kanyang RFID at magamit na rin ito sa NLEX at SETEX. Kung meron kang RFID or auto-sweep na yan, doon ka nadaan sa walang pila. Dire-diretso lang ang biyahe. Target naman ng DOTR at MPTC na magamit ng mga motorista ang kanilang mga RFID sa Northern Expressway, sa Southern Expressway at Skyway pagsapit ng Abril. Samantala, aprobado na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang aplikasyon ng mga bus operator para sa special permit ng 1,000 bus para sa long holiday sa susunod na linggo. Ang special permit ay ini-issue ng LTFRB upang makabiyahe ang mga bus labas ng kanilang ruta at makadagdag sa inaasahang pagtaas ng bilang ng mananakay sa long holiday. Epektibo ang special permit simula March 25 hanggang April 2 ngayong taon. Joanna Nano, UNTV News and Rescue, Quezon City. Walang operasyon ng Metro Rail Transit o MRT3 simula sa March 28 hanggang sa April 1. Habang wala rin biyahe ang mga tren ng LRT Line 1 at Line 2 simula sa March 29 hanggang April 1. Ayon sa MRT Management, LRMC at Light Rail Administration, ito'y upang bigyan daan ang general maintenance sa mga tren ngayong long holiday. Muling babalik sa normal ang operasyon ng mga tren pagsapit ng April 2. Inalerto na rin ang Department of Transportation o DOTR ang apat na transport sector. Kaugnay pa rin na inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa long holiday. Inatasan na ni DOTR Secretary Arthur Tugade ang mga opisyal sa ilalim ng land, rail, maritime at aviation sector na dapat siguruhing maayos, komportable at ligtas ang mga pasaherong bibiyahe sa susunod na linggo. Para sa sinumang may katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa DOTR hotline number 7890 o sa kanilang mga official social media account. Pinayagan ng Metropolitan Manila Development Authority ang pagsasagawa ng reblocking at repair works sa EDSA tuwing weekends ngayong bakasyon. Ayon kay MMDA Acting General Manager Jojo Garcia, sisimula ng mga private contractor ang roadworks sa March 23 to 26 at matatapos sa June 1 to June 4. Saklaw ng road repair sa EDSA ang Aurora Boulevard to Pituason sa southbound at NEPA Q-Mart to Kamuning area naman sa northbound. Ayon sa MMDA, asahan na ang pagbagal sa daloy ng trapiko sa mga maaapektuhang lugar. Nagbabala ang Department of Labor and Employment sa publiko laban sa panibagong scheme na target ang mga Pilipinong gustong makapagtrabaho sa London. Batay sa Philippine Overseas Labor Office sa London, peke ang email account na Philippine Embassy United Kingdom at gmail.com na nagre-recruit ng overseas workers para sa mga hindi eksistidong trabaho. Paalala ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA sa mga gustong magtrabaho sa ibang bansa, bisitahin ang kanilang website o makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan upang malaman kung lehitimo ang isang recruitment agency o job offer abroad. Inatasan na ng NFA Council ang National Food Authority na simula na ang proseso sa pag-angkat ng 250,000 metriko tonelada o 5 milyong sako ng bigas para maging reserba ng ahensya. Ayon kay Agriculture Secretary Emmanuel Piñol, pinangunahan kahapon ni Pangulong Rodrigo Duterte ang meeting ng NFA Council. Ayon sa Kalihim, inaasahang sa loob ng 45 araw ay darating na ang imported rice sa bansa. Nais namang makaharap ng Pangulo ang mga rice traders upang pag-usapan ang supply ng bigas sa bansa. Naging daan ang Wishcovery para matuklasan ang wishful na si Kimberly Baluzo ang iba pang kakayahan sa pag-awit. Ito ang aking balita. Young and sweet. Ito ang naging image ng wishful mula sa Camarines Norte, Kimberly Baluzo, sa mga unang round ng Wishcovery. Ngunit sa paglipas ng panahon, nasaksihan na lahat ang naging evolution ng Teen Wishful. Sa pamamagitan ng Wishcovery, nagkaroon ng pagkakataon si Kimberly na i-explore pa ang kanyang kakayahan.
Kasi before, parang gusto ko lang nagayahin si ganito, na-idolize ko. Pero dito, nahanap ko yung sarili kong tunog. Na-realize ko na meron pala akong may rock sound. And kaya ko palang pagsamahin yung pop and rock sa isang song para mas maging maganda at unique. Bagamat pinakabata sa grupo, pinatunayan ni Kimberly na kaya niyang makipagsabayan sa kanyang mga ate at kuya sa kompetisyon. Ipinangako naman ng Bicolana na hindi magsasawang mag-improve para sa kanyang sarili at mga taga-suporta. I think challenging myself and pushing myself again and again, yun yung magdadala sa akin para makamit ko yung tagumpay na inaasam ko. Leslie Lomboan, UNTV News and Rescue, Philippines. Para sa Discovery Power Viewing Update, as of 4 PM, nangunguna na sa Power Viewing Ranking ang Birit performance ng You Are My Song ni Princess Evelyna na may 179,182 views. Sinundan naman ito ng performance ni Carmela Ariola ng Tunay na Ligaya na mayroon ng 176,807 views. Pumapangatlo ang version ng Tatsulok ni Kimberly Baluzo na umani na ng 145,281 views. Nakakuha naman ng 110,294 views ang interpretation ni Hazel Bartolome ng Sa Aking Puso. Habang may 102,892 views na ang Someone's Always Saying Goodbye rendition ni Louie Ann Colala. Ang Power Viewing ay magsasara sa March 26, alas 12 ng tanghali. Susunod sa Ito ang Balita. Pagbasura ng co-warrantal petition laban kay CJ Sereno, ipinanawagan ng mga taga-suporta ng punong mahistrado. Parish Pastoral Council for Responsible Voting, tutol sa panukalang muling ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections. 5 miyembro ng pamilya de la Rosa na nasawi dahil sa plane crash sa Playa del Bulacan. Inilibing na. Pinaimbestigahan na ng Department of Justice sa National Bureau of Investigation ang nangyaring sunog sa Maynila o Manila Pavilion Hotel and Casino. Samantala, wala pang inilalabas na ulat ng Bureau of Fire Protection kung ano ang tunay na pinagmula ng sunog na tumagal ng mahigit 24 na oras. Mula sa Maynila, ito ang balita ni Aiko Miguel live. Yes, Aiko. Yes, June, magandang gabi. Inendorso na ng Manila District Bureau of Fire sa Bureau of Fire Protection National Headquarters ang inisyal na imbestigasyon sa nangyaring sunog sa Manila Pavilion Hotel. Sa ngayon, ang BFP main office na ang magtutuloy sa pagsisiyasat kung ano ang pinagmula ng sunog. Sa ngayon, wala pang inilalabas na ulat ang BFP kung bakit sumiklab ang sunog sa hotel and casino. Ayon kay District Fire Marshal Superintendent Jonas Silvano, hindi patiyak kung kailan matatapos ang imbestigasyon at ayaw nilang madiliin ito lalo na't may mga nasawi sa insidente. Nilinaw naman ng BFP June na hindi muling sumiklab ang sunog sa hotel matapos na maideklara itong fire out pasado alas 10 ng umaga kahapon. Nagkaroon tayo ng mga minor rekindling of fire, minor meaning isolated ones. Hindi malaki, minor, but we were able to extinguish very quickly. Kinumpirma rin ng BFP na kailangan talagang isa-ilalim sa DNA testing ang na-recover na katawan na umano'y si Joe Chris Banang, ang CCTV operator sa casino. Samantala, June, pinaiimbestigahan na ng Department of Justice sa National Bureau of Investigation o NBI ang insidente. Nais malaman ng ahensya kung may criminal, civil o administrative liability ang anumang ahensya ng gobyerno. Sasailalim din sa investigasyon ang mga may-ari, managers at ilang empleyado ng nasabing establishmento.
June, kaninang hapon ay ginag-ikot na rin ang National Bureau of Investigation dito sa Manila Pavilion Hotel para sa panimula ng kanilang investigasyon. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo, June. Maraming salamat, Aiko Miguel. Isinusulong ng Consultative Committee na gawing requirement sa mga mambabatas ang pagkakaroon ng diploma sa kuleyo. Para sa ilan, kailangan ito upang mapaganda ang mga batas na ipinapasa ng Kongreso. Ito ang balita ni Roderick Mendoza. Napagkaisahan na sa Consultative Committee na magtakda ng educational requirement para sa mga mambabatas. Sa ilalim nito, kailangang nakapagtapos muna sa kolehiyo bago payagang makatakbo bilang senador o kongresista. Tutol dito ang ibang miyembro ng komite dahil malilimitahan ang karapatan ng mga hindi nakapagtapos ng kolehiyo. Pero nanaig ang mga nagsasabing dapat lagyan ng kwalifikasyon ang mga nagnanais tumakbo sa Kongreso. There is that school of thought that you need this qualification in order to improve the quality of laws that will come from Congress. Ayon sa chairman ng Consultative Committee na si dating Chief Justice Renato Puno, hindi ito sariling panukala lamang ng komite, kundi pagsang-ayon lamang sa pulso ng taong bayan sa nakalipas na halalan. If you look at the members of Congress, the House and the Senate, you will find out that there are very few who lack the college degree. So in effect committee is just the committee recommendation is just an affirmation of the vote of the people in the past. Sang-ayon naman sa panukala si House Speaker Pantaleon Alvarez, mahalagaan niya na may pinag-aralan ang isang senador o kongresista upang makapagsulat at maidepensa ng maayos ang kanilang panukalang batas. Kung nire-require natin ng civil service eligibility yung mga staff namin para maging ng gobyerno, kawani ng gobyerno, bakit naman kami bilang legislators ay hindi required ng civil service eligibility. Hindi pa pinal ang panukala na isasama bilang provision ng bagong saligang batas. Pagbubutuhan pa ito ng Consultative Committee sa pagbabalik ng kanilang sesyon sa Abril. Pero noong 2013, may panukala na si dating Senador Miriam Santiago na gawing kwalifikasyon ng mga tumatakbo sa mga posisyon sa gobyerno ang diploma sa kolehiyo. Roderick Mendoza, UNTV News and Rescue, Pasay City. Tutol ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV sa panukalang muling ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections. Iginiit naman ng Commission on Elections na hanggang walang naipapasang batas na magpapaliban sa eleksyon, tuloy ang halalang pangbarangay sa Mayo. Ito ang balita ni Aiko Miguel. Pasado na sa third and final reading sa Kamara ang panukalang muling ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections. Pero ayon sa Commission on Elections, hanggat hindi na isa sa batas ang naturang panukala, tuloy ang eleksyon sa Mayo. Sa ngayon, patuloy ang paghahanda ng poll body sa halalan. Mariin namang tinututulan ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV ang panukalang pagpapaliban sa barangay at SK elections sa ikatlong sunod na pagkakataon. Ayon kay dating COMELEC Commissioner at ngayon ay PPCRV Chairperson Rene Sarmiento, hindi maganda ang epekto ng paulit-ulit na postponement ng halalan. It creates confusion, no? Among our voters, even among our volunteers. But we are resolved to prepare whether or not elections are postponed. The time is too tight, no, for Senate to act on it. I think it's all go for the barangay elections. Ayon naman kay House Speaker Pantaleon Alvarez, ginawa na nila ang kanilang parte sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections. Kung walang bersyon ang Senado sa panukala, tuloy ang halalan sa May 14. Ay, yan ang hindi ko alam kung papasa sa kanila o hindi. Kasi, you know, that's how democracy works, no? Under a bicameral system.
government. Samantala, kanina dininig ng COMELEC ang aplikasyon ng PPCRV upang maging citizen's arm ng COMELEC sa barangay polls. Kung sasang-ayunan ng poll body, ito na ang ikalimang pagkakataon na magiging katuwang ng COMELEC ang grupo sa halalan. Makakatulong ang naturang election watchdog sa pagbibigay ng impormasyon sa publiko, kaugnay sa halalan at maging sa pag-asiste sa mga butante sa mismong araw ng eleksyon. So it is submitted for... They said quickly they will resolve the petition because elections are fast approaching. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Manila. Nanawagan ang mga taga-suporta ni Chief Justice on leave Maria Lourdes Sereno sa Korte Suprema na i-dismiss ang co-warranto petition laban sa punong mahistrado. Samantala, pinasasagot na ng Supreme Court on bank si Solicitor General Jose Calida sa isinumiteng tugon ng kampo ni CJ Sereno laban sa kanilang co-warranto petition. Ito ang balita ni Mai Bermudez. Co-warranto! Ihasuna! Co-warranto! Ihasuna! Sumugod ang mga taga-suporta ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno kaninang umaga sa Korte Suprema upang ipanawagan ang pag-dismiss sa co-warranto petition laban sa punong mahistrado. Kasabay ito ng en-banc session kanina ng mga mahistrado. Base sa crowd estimate ng Manila Police District Station 5, bago mag-alas 11 kaninang umaga ay nasa 130 katao ang nagrally sa harapan ng Korte Suprema. Para sa mga taga-suporta ni Sereno, hindi magiging patas ang mga SC Justices kung sila mismo ang magdedesisyon sa kapalaran nito. Huwag nilang ihalo yung kanilang mga personal na naramdaman, mga personal na interest, huwag nilang ihalo sa pagdesisyon dito. Ang co-warranto petition ay inihain ni Solicitor General Jose Calida dahil wala umanong karapatan si Sereno na maitalaga bilang Chief Justice. Samantala, matapos ang sesyon ng Supreme Court en banc, binigyan ng 5 araw ng SC ang Office of the Solicitor General upang magsumite ng reply sa komento ni CJ Sereno sa petisyon. Sa reply ng kampo ng CJ on leave ay iginiit nila na maaari lamang matanggal ang opisyal sa pamamagitan ng impeachment. Mai Bermudez, UNTV News and Rescue, Supreme Court. Hindi naniniwala si Vice President Lenny Robredo na si Pangulong Rodrigo Duterte ang nasa likod ng mga nangyayaring umano'y extrajudicial killings sa bansa. Samantala, nanindigan naman ang pangalawang pangulo na hindi siya aalis sa Liberal Party sa kabila ng kaliwat ka ng batikos laban sa kanya. Ito ang balita ni Grace Cassie. Hindi apektado si Vice President Lenny Robredo sa mga kritisismo laban sa kanya. Sa programang Get It Straight with Daniel Razon, sinabi ng Vice Presidente na naniniwala siyang mayroong nasa likod ng mga pambabatikos na ang nais ay mapabagsak siya. Ang network ng mga bumabakbak halimbawa here and there, paano, how would you answer? Lang. Yung tumitira talaga sa akin, well-oiled na infrastructure. Hindi siya totoong tao lahat. Mm-hmm. Konting percentage lang yung totoong tao. Mm-hmm. Isa siyang napakamahal na setup na makinarya. Generated. At identified na namin kung saan ang gagaling yung mga centers. Mm-hmm. So yung lahat ng allegations sa inyo, ma'am, at yung sinasabi sa iba't ibang mga platform, are you saying na wala ni isa man doon na totoo? Walang totoo. Mm-hmm. Wala akong naalala na may sinabing silang totoo. Ang pagiging miyembro niya ng Liberal Party ang ugat-umano ng mga ito, pero walaan niya siyang balak na talikuran ng partido. At sakaling sasabak uli siya sa eleksyon, tatakbo pa rin siya sa ilalim ng bandera ng Partido Liberal. Nag-umpisa ako sa Liberal, matatapos ako sa Liberal. Mm-hmm. Hindi naman ako sumama sa Liberal para dahil sa mga kasama ko eh. Okay. Pero sumama ako sa Liberal dahil sa paniniwala. Mm-hmm. Iniwala ako sa mga prinsipyo ng partido. Nililaw naman ni VP Lenny na sa lahat ng kanyang mga pahayag kontra extrajudicial killings ay hindi nangangahulugang laban siya sa Pangulo, kundi nais niyang mabago ang maling sistema. Sino ba yung nasa likod ng extrajudicial killings? Mm-hmm. Sino ho sa palagay niya? Maraming pagkakataon. Hindi ito palagay, pero ito yung ito fact. Mm-hmm. Maraming mga pulis.
mm-hmm. ang nasa likod ng extrajudicial killings. Mm-hmm. Hindi yun si Pangulong Duterte. Mm-hmm. Pag nagkontra tayo sa extrajudicial killings na ginagawa ng ilang mga miyembro ng kapulisan, hindi nangangahulugan na gusto natin bumagsak yung gobyerno. Sakaling alokin siyang muli ng posisyon sa gabinete, handa naman daw itong tanggapin ng pangalawang pangulo, pero sa isang kondisyon. Kung ang bahagi nun, kailangan ako sumang-ayon sa lahat na bagay na kahit laban sa paniniwala ko, di ba ka mas mabuting hindi na lang. Pero kung may agreement na pwede naman akong mag-call out kung palagay ko nagkakamali, di tingin ko yun yung magandang partnership. Umaasa ang vice-presidente na makakausap niya ng masinsina ng Pangulo para pag-usapan ang ilang mahalagang punto. Ma'am, in a heart-to-heart talk, what would you tell the president? Ako, if he gives me the chance, sasabihin ko sa kanya yung lahat na sa loobin ko sa mga bagay na hindi namin pinag-aagrihan. Mm-hmm. Extrajudicial killings, human rights, China, and Benham Rice, ICC membership. Siguro to yung proseso ng pagsulong ng charter change, yung pagiging bukas sa kritisismo. Sana mabigyan ako ng ganun na pagkakataon. Grace Casin, UNTV News and Rescue, Philippines. Pinawalang bisa ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II ang pagkaka-dismiss ng DOJ panel sa drug charges kina Kerwin Espinosa, Peter Lim, Peter Ko at iba pa. Dahil dito, maaari magsumite ng karagdagang ebidensya ang PNP sa kanilang kaso laban sa mga tinaguriang mga drug lords. Ito ang balita ni Rosalie Cox. Pinawalang bisa ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II ang pagkakadismiss ng DOJ panel sa mga drug charges nila self-confessed drug dealer Kerwin Espinosa at mga umano'y drug lords na sina Peter Lim, Peter Ko at iba pa. Sa ngayon, binibigyang pagkakataon ng Justice Department ang PNP at maging ang kampo ng mga akusado na magsumite ng mga bagong ebidensya. Kabilang sa maaaring tanggapin ng DOJ ang transcript ng pag-amin ni Espinosa sa pagdinig sa Senado na isa siyang drug dealer at maging ang travel records nito. Wala na po ng dismissal. Everybody, the case is now wide open for the submission of all evidence by both parties. And the motion for reconsideration pending before I assume the power of automatic review is now deemed moot in academic. Dagdag ng opisyal, patututukan niya sa isang piskalang pagkalap ng ebidensya at ang investigasyon na isinasagawa ng PNP sa kaso. Ayon naman sa PNP, inihahanda na nila ang mga ebidensyang magdidiin kay Kerwin Espinosa sa pagkakaugnay nito sa illegal drug operations. Ayon kay PNP Drug Enforcement Group Director Police Chief Superintendent Albert Ferro, hawak ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang extrajudicial confession o ang katibayan ng pag-amin ni Espinosa noong November 2016 na sangkot siya sa kalakala ng illegal na droga. Under process, nasa legal officer na ng CIA. First and foremost, yung Senate transcript is actually same in toto with the extrajudicial confession of Kerwin, because when it was presented, Kerwin have no prepared speech, so his judicial affidavit was presented in. Samantala, sinabi naman ang kalihim na naghihinanakit ang ilan sa mga prosecutors matapos niyang atasan ng NBI na imbestigahan ang mga piskal na nag-dismiss sa kaso ni na Espinosa. Sa kabila nito, hindi niya iaatras ang imbestigasyon. Naiintindihan ko yung where they're coming from, but they should also understand that because of the backlash caused by some people with ill motives coupled with politics, nagkaroon po ng hindi magandang perception ng public dito sa issue ito. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue, Malacañang.
8 individual ang dinakit na mga tauhan ng Manila Police District kagabi dahil sa pagsusugal. Nangkapkapan ng mga ito, nakuha sa kanila ang ilang sachet ng hinihinalang shabu. Ito ang balita ni Victor Cosar. Arestado ng mga tauhan ng Barbosa Police Station ang 5 babae at 3 lalaking ito matapos maaktuhang nagsusugal sa ilalim ng tulay sa May Quinta Market sa Quiapo, Maynila kagabi. Isang tip mula sa isang concerned citizen ang naging susi para mahuli ang 8 individual. Nang kapkapan ng mga polis, nakuha sa mga ito ang ilang sachet ng ilegal na droga. Yung iba doon ay nag-a-act as a runner minsan. Pag may parokyanong pumasok doon sa 5-11, kung bibili ka, meron na silang iaabot. Nakuha sa mga suspect ang 8 sachet ng hinihinalang shabu, baraha at ang mga baryang ginagamit sa pagsusugal. Lumabas din sa pagsisiyasat ng mga otoridad na 3 sa mga suspect ay dating nang may kaso kaugnay sa ilegal na droga, habang 2 naman sa mga ito ay nasa drugs watchlist ng barangay. Kasalukuyang nakaditine ang mga suspect sa Manila Police Station 3 at mahaharap sa mga kasong paglabag sa Illegal Gambling Law at Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Victor Cosare, UNTV News and Rescue, Philippines. Tatlong libo at 39 na araw o mahigit 8 taon na po ang nakalipas mula na maganap ang malagim na Maguindanao Massacre. Ngunit hanggang ngayon ay naghahanap pa rin tayo ng katarungan sa mga biktima ng malagim na krimen. At sa tila madilim na hinaharap ng kaso, hindi po bibitiw ang UNTV sa labang ito hanggang makamit ang katarungan, hindi lamang para sa aming 4 na kasamahan, kundi sa lahat ng mga biktima ng karumalduman na pamamaslang. Susunod sa ito ang balita. Kaso ng pamamaslang umano ng mga miyembro ng New People's Army sa isang piloto sa Surigao del Sur agad riresolbahin ng mga pulis. Mga tauhan ng Parian Police Station sa Cebu City inalis sa pwesto dahil sa reklamong pangingikil. Ipinakilala na ng PDP Laban ang ilan sa mga posibleng senatorial candidate ng partido sa May 2019 elections. Pero depensa ni House Speaker Pantaleon Alvarez, hindi umano ito maagang pangangampanya. Ito ang balita ni Grace Cassin. Halos linggo-linggo umiikot na sa iba't ibang probinsya ang PDP Laban. Libo-libong mga politiko na rin ang lumipat sa ruling party habang papalapit ng papalapit ang May 2019 midterm elections. Kanina, ipinakilala ni PDP Laban Secretary General at House Speaker Pantaleon Alvarez ang 10 senatorial candidate ng partido. Ito ay si Senate President Coco Pimentel, Maguindanao Representative Sajid Magudadatu, Oriental Mindoro Representative Ray Umali, Negros Occidental Representative Alfredo Benitez, Presidential Secretary Harry Roque, Secretary Bongo, Bataan Representative Geraldine Roman, Davao City Representative Carlo Nograles, dating MMDA Chairman Francis Tolentino at Moca Uson. Marami na akong nilabas ng mga pangalan pero ito naman lahat ay proposal lang, di ba? So tingnan natin kung sino yung mga magre-rate sa survey. Agad namang iginiit ng partido na hindi ito maituturing na maagang pangangampanya dahil hindi pa naman pinal ang mga nasa listahan. Hindi pa nagpa-file ng Certificate of Candidacy. Diba? Once na mag-file ka ng Certificate of Candidacy mo, yun, meron, papasok na yung premature campaigning. Naniniwala rin si Alvarez na malaki ang maitutulong ng mabilis na paglaki ng PDP Laban sa pagpasa ng panukalang federalismo ng Pangulo. Ay malaking-malaki dahil sa plebisito kasi yung barangay mismo, sila yung magpapaliwanag sa taong bayan kung anong kagandahan ng bagong saligang batas. Grace Cassin, UNTV News and Rescue, Caloocan City. Nangako ang mga pulis na agad re-resolbahin ang kaso ng pamamaslang umano ng mga miyembro ng New People's Army sa isang piloto sa Surigao del Sur noong Linggo
Ito ang balita ni Raymond Octobre. Gumuho ang mundo ng mga kaanak ng pilotong si Lindbert Laguda Sr. na namatay matapos barilin ng mga hinihinalang miyembro ng New People's Army ang sinasakyang low-lying aircraft habang nagsasagawa ng aerial spray sa Sumipuro Banana Plantation sa Barangay Maliksi, Tagbina, Surigao del Sur noong Linggo. Bagamat tumanggi munang magpa-interview ang kanyang pamilya, nananawagan sila sa mga otoridad na madaliin na ang pagdutas sa kaso at mapanagot na ang may sala. Ayon naman sa Tagbina Police, may isa na silang witness kaugnay sa nangyari na posibleng makapagtuturo sa pagkakakilanlan ng sospek. Bago ang insidente, ilang beses na umanong nagbanta ang rebelding terorista na aatakihin ang agricultural aircraft kapag hindi nagbigay sa kanila ng pera. Ako pag yun ang gipalaw man pa naman sa pagkakaroon sila nga mo ang pagkuhan, pag-imbestiga, membro bagit sila diha. Gusto pa rin, mag-ilain po din ang mga grupo. Mag-ilain mga grupo din sa mga armado. Siniguro naman ng Tagbina PNP sa mga kaanak ng biktima na mareresolba ang kaso bago matapos ang katapusan ng buwan. Naniniwala ang PNP na sa pamamagitan ng kooperasyon ng mga saksi at pamilya ng biktima ay mapapadali ang pagresolba sa kaso. So, mura ko nang kinanglan ang usir sa side sa tungdan ang ilahang kuan participation o ang ilang cooperation para sa konsolbahan ng problema, sir. Nagawa pa ni Laguda na isang seasoned pilot na makapag-landing sa kabila ng mga tinamong tama ng bala, ngunit binawian rin ng buhay habang ginagamot sa ospital. Bukod sa pamilya ng biktima ay hindi pa rin naglalabas ng statement ang Dana Farms Aviation Incorporated na nakabase sa Davao City kaugnay sa nangyari. Raymond Octobre, UNTV News and Rescue, Caraga. Nailibing na ang limang miyembro ng pamilya de la Rosa na nasawi matapos mabagsakan ng eroplano ang kanilang bahay noong Linggo. Ito ang balita ni Nestor Torres. Pasado alas 4 ng hapon kanina, nailibing na ang mga miyembro ng pamilya de la Rosa na nasawi nang mabagsakan ng eroplano ang kanilang bahay sa Plaridel del Bulacan noong Sabado. Dumagsa ang mga nakipaglibing sa Agnaya Public Cemetery sa Plaridel del Bulacan. Bukod sa mga kaanak, nakiramay din ang kanilang mga kaibigan, mga estudyante at mga opisyal ng gobyerno. Kahit puno ng paghihinagpis, minabuti na rin ng padre de pamilya na huwag nang patagalin ang burol upang hindi na rin niya maalala ang matinding sinapit ng pamilya. Nagpapasalamat naman ito sa lahat ng nagpaabot sa kanila ng tulong. Ito po ang lalawigan ng Bulacan. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko na kayo maalala at wala nang tumatakbo sa isip ko kundi makapahinga lang ng konti at lalakarin ko yung para sa pamilya ko naman na basta ang naisip ko lang mamahinga muna ako at masyado ng hirap at sakit ang aking nararamdaman. Pagkatapos ng libing, pagtutuunan naman ni Mang Noel ang pagtataguyod sa dalawang naiwan niyang anak. Umaasa rin siyang tutuparin ng lokal na pamahalaan ang pangakong bagong bahay para sa kanila. Sa lighter, magkikita rin tayo sa tamang proseso. Itatama lahat natin ang bagay. Kung ano ang nararapat, yun ang pag-uusapan natin sa lighter. Samantala, wala pa rin natatanggap na tulong mula sa Kaapat Airline Express ang pamilya. Ayon kay Mang Noel, hanggang ngayon ay hindi pa nakikipag-ugnayan sa kanila ang pamunuan ng Light Air Express. Samantala, kahapon naman, nakremate na ang limang sakay ng eroplano sa Lalomac. Nestor Torres, UNTV News and Rescue, Bulacan. Samantala, sinimulan na ngayong araw ng mga otoridad ang pagpapalawak sa mga kalsada sa isla ng Boracay upang maibsan ang problema sa trapiko. May apela naman sa Pangulo ang lokal na pamahalaan ng Malay at Aklan. Ito ang balita ni Lalaine Moreno. Kasabay ng pag-unlad ng bawat lugar ay ang pagdami ng mga sasakyan na nagiging sanhi ng traffic. Hindi na iiba ang isla ng Boracay sa problemang ito. Kaya bilang solusyon ay palalawakin na ang mga kalsada rito. Batay sa Proclamation 1064 ni dating Pangulong Gloria Arroyo, 30 meters ang standard na lawak ng kalsada sa bansa. Ngunit magsusumiti ng rekomendasyon ang mga concerned agencies kay Pangulong Duterte upang maamyandahan ang kasalukuyang batas. 12 meters ang lapad na isinusulong ng lokal na pamahalaan ng Aklan at Malay at mga stakeholders. It is actually a consensus from the local government, LGU Malay, stakeholders, even the provincial government, and even the PWH. And
kagang DNR, medyo amenable na siya doon nga i-reduce sa 12 within naman sa standard kung pag-istoryahan nato ng Boracay. 50 milyong piso ang inilaang pondo ng Aklan DPWH upang maisayos ang kalsada. Ngayong araw, nagsimula na sa paglalagay ng mga right-of-way limits o red markings na sakop ng kalsada. Lahat ng mga establishmento na sakop ng 12 meters easement area ay i-demolish. Bibigyan na lamang ang mga ito ng isang linggong palugit upang mag-evacuate. Nagre-request tayo sa kanila kung maaari na mag-self-demolish na lang para ma-resolve na itong problema ng right-of-way at saka itong congestion ng traffic. Lalaine Moreno, UNTV News and Rescue, Boracay Island. Magandang gabi. Narito na ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Nirelease sa pwesto ang mga tauhan ng Parian Police Station sa Cebu City matapos mahuli sa entrapment operation ang isa sa mga tauhan nito kagabi. Ito ang balita ni Gladys Tuwabi. Nasikop sa gipahigayong entrapment operation kagabi ang usa ka kawani sa Parian Police Station sa Cebu City. Nagireklamo og robbery extortion. Giila ang nasikop nga si PO3 Richie sa kilabon nga giingong nangikil og 20 mil pesos gikan sa inahan sa usa ka drug suspect. I express my disappointment and I am disheartened by this incident, no? Because primarily because nag-gain grounds na kami sa illegal drugs operations namin. We are trying to get the sympathy and respect of the community only to be destroyed by this goddamn guy. No? Unfair sa mga pulis natin nagtatrabaho. Tungod sa pagkasikop kang sakilabon, gimando sa hepe sa Police Regional Office 7, natangtangon sa pwesto ang tanang mga kawani sa Parian Police. Ipailawam kini sa 15-day retraining usa mabalik sa pwesto aron madisiplina og usab. There is a reason to believe, of course, by the leadership, that somehow there could be a lapse in discipline among this personnel. And that's why we are turning them over to the regional training center for the much needed training. This should include moral development and back to basic training. Kasamtangang muhulip sa ilaha ang mga miyembro sa City Mobile Force Company. Nilaumsab ang PRO 7 nga magsilbi kining pahimangno sa tanang mga pulis nga tarungo ng ilahang trabaho ug dili mo apil sa bisan unsang illegal nga kalihukan. Gladys Tuwabi, UNTV News and Rescue, Cebu. 10 milyong piso ang inilaan ng lokal na pamahalaan ng Baguio City para sa dagdag na satellite market sa lungsod. Ito ang balita ni Grace Doctolero. Sa nga pulo kenopat nga barangay ti Baguio City ti plano a kabilang ti satellite market ti lokal nga gobyerno. Daytoy katapno mabawasan ti kinado, tagatgatang ti public market nga dayjay sentro ti ili. Kadwa daytoy nga patakderan ti satellite market ket ti barangay Kias, Quezon Hill proper, Iskirino, Bakaking Norte, Bakaking Sur, Cabinet Hill, Teachers Camp, Crescentia Village, Fort Del Pilar, Lower Lourdes Subdivision, Outlook Drive Pinsaw Pilot Project, Lower Magsaysay, Can Atok Trail. Kayat da nga pumintas si taray ti trapiko jay city proper. Sa nga pulo nga milyon nga piso tinay budget para ti proyekto, ti 20% ket agapo ti development fund tinakuna nga ili. We are putting up more satellite markets in the various barangays in the city of Baguio. Napag-usapan na po namin ni Mayor that we will fund. Jay patakder da nga satellite market ket namnamaen nga makatulong met ti babasit nga negosyante kada barangay tapno may pabigbigda ti produkto da. Grace Doctolero, UNTV, damdamag kan panangalaw, Baguio City. Papalitan na simula sa susunod na buwan ng mga LED lights ang mga sodium street lights sa Davao City. Ito ay upang makatipid ang lungsod sa binabayarang bill sa kuryente buwan-buwan. Ito ang balita ni Marisol Montaño.
Dako ang matipid sa lokal nga pangkamhanan sa Davao City sa monthly electric bill, oras nga mailisdan og dead ang kasamtanang sodium streetlights. Mukabat sa 20-30% ang mabawas sa binulang bayad sa kuryente base sa gihimong experiment sa Davao Light Power Corporation at tumiaging tuig. Advantage nga ni ma'am, dunay savings atong kining pagbayad. Mubok na atong bayaron sa atong street lights. Walay gastuson ang Davao City sa pag-ilis ni ini tungod ang Davao Light Power Corporation ang mutubag ni ini. Gawa sa makatipid og electric bill, adunay nindot nga epekto usab ang LED lights sa kinaiyahan. Medyo nakitaan nato nga aduna gay improvements no ang ato ang lasang nga medyo green jud siya, but bisan pa man sa mga positive nga ingunana, duna gihapoy hagit nga gi kumbaga nadawat ang bantay bukid no. Sa kasamtangan kay migasto og 18 milyones pesos kada bulan o kinatibok ang 200 milyones pesos kada tuig ang Davao City para sa ilahang ginakonsumong kuryente. Marisol Montaño, UNTV News and Rescue, Davao City. At yan ang ating mga balitang prom day. Ako si Deb Riveral. Magandang gabi. Masarap daw yung sa Daniel's. Daniel's coffee. It's not yan. It's not coffee if it's not Daniel's. Yan. Kasama na kayo sa 100,000 metric tons na ay na iniinom ka na. Consumer niya, no? Ng mga drinkers, no? Oo. Ano pa paborito mong ano, flavor? Hindi ka nagkakape? Ay, oo, hindi ka nga pala. Wala pala pakidabang Daniel's dito sa kape. Sa kape lang. Sinescrub ko lang yung kape. Oo, iniscrub. Sosyal ka. Si Monica, ito yata. Mahiyas coffee kape. Drinker ka talaga. Coffee drinker ako. Ano bang paborito mong kape? Ano lang? Sa Daniel's. Latte. Cafe latte. Masarap yung cafe latte. Na walang sugar ha. Walang sugar. Ang sarap. Parang nagigay kuya. Sorry, dandalan. Kuya, if you're listening. Bukas, pwede. Anyway, maraming salamat sa iyo, Leslie. At yan po ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo'y makapagtitiwala na ang aming nakita at narinig. Ang aming ibinabalita. Magandang gabi po.